Paula Habiling, and I am Sales Executive here in Photon Bacolor, Pampanga. So today, we're gonna explore this Photon Sports Automatic. Photon Sports po namin, meron na siyang headlight na naka-projected lamp na din. And then meron na din po siyang DRL or data running light. Tapos yung grill niya po, naka-sporty grill na po siya. So ang engine ng ating Photon Thunder Sports ay 2.0 liter German technology na ang horsepower niya ay 161 and 390 yung torque niya. So yung gulong niya po, yung size niya is 265 by 70, R16 na po siya. And then yung ground clearance niya po, 220 mm na po siya. And then yung suspension niya po, pareho na po silang naka-disc brake sa front and then sa rear niya. Dahil mataas po yung Thunder Sports natin, equip po siya ng stepping board po. And then yung side mirror niya po, meron na po siyang signal light. At sa ating likuran, meron tayong dalawang reverse sensor and then meron tayong reverse camera na pwede natin gamitin sa safety features ng unit. At kung mapapansin nyo, meron din siyang third parking light na naka-DRL na din and then meron siyang logo ng Photon sa likuran. So yung payload capacity po nito is 1 ton and then naka-anti-rust na po siya, bed liner. Tapos perfect po siya pang business and pang camping na din po at the same time. Meron na din po siyang roll bar and then meron siyang mga hook na pwedeng pagtalian po. Ang Thunder Sports natin ay naiiba sa mga variant ng Thunder. Bukod dito ay naka-sports na siya and then yung fuel capacity niya is nasa 75 liter. Dito sa ating driver side door, naka-leather na po siya and then meron siyang dalawang speaker dito po tsaka dito. And then nandito na po yung mga control niya sa window po, central lock, and then yung adjustment niya sa side mirror. And then naka-ambient light na din po siya. So yung driver seat niya po, naka-leather na po yung upuan niya, yung steering wheel niya. Tapos meron po siyang 6 adjustments sa upuan niya po. Naka-electronic na din po siya. Pwede po siyang atras, pwede po siyang i-forward and then backward. Pwede po siyang i-angat po and then ibaba po. And then ito capacity niya po, nasa 5-seater na din po. So ito, naka-infotainment na din siya, 12-inch. At sa infotainment natin, makikita natin yung mga radio. Meron siyang radio, meron siyang media. Tapos ito, meron din siyang mga car setting na ito yung mga different color ng ambient light niya. Pwede siyang blue, green, kung mapapansin niyo po, yellow. And then, meron po siyang Bluetooth. And then, naka-USB na din po siya. And then, dito po, naka-parking brake na din po siya na electronic. And then, meron po siyang 2 modes. And then, meron po siyang compartment dito na pwede din pong gawin pang armrest. So, meron na po siyang 2 airbag dito po sa driver seat po, kabilaan po. And then, naka-leather na din po siya. So, nandito po yung mga adjustment ng radio niya, yung aircon niya po. And then, yung mga speaker niya din po. 4 speaker din po siya. At alam niyo ba, ang Thunder Sports namin ay push start button na. Ang ating Photon Thunder ay nagkakahalaga ng 1,385,000 and nakapromo po siya ng all-in down payment 58K for in-house financing and meron po siyang 255K na discount sa bank financing and then cash po. Sa mga gustong mag-inquire, pwede nyo pong bisitahin yung Facebook page namin, Photon Bacolor, Pampanga, or pwede naman din kayo pumunta sa showroom namin located sa Photon Bacolor, Pampanga. Contact number ko po, 0908-810-8573. And pwede nyo din po akong puntahan dito and look for me, Mika po. Dahil sa Laos Auto Group, kayang-kaya sa Photon.